Uy! Live na pala ako. Guys, meron akong surprise sa inyo. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, kung hindi tatlo. Gusto niyo malaman kung ano nga ba surprise na pinag-uusapan ko? Tara, watch till the end of this video. So guys, ako pala si Richmond and welcome back to my channel. So hawak natin right now is the very first ever gaming phone ni Xiaomi. So alam natin na itong Redmi K40 Gaming kakalabas lang nito, no? And ang hawak ko ngayon is the special edition. Ito ang Bruce Lee variant, which is just 1 out of 4,000 lang na nilabas worldwide. Grabe. Sobrang saya ko na nakuha ko tong Bruce Lee edition ni K40 Gaming. And kita nyo, hawak-hawak ko na siya right now dito sa kamay ko. It's very, very attractive, very, very sporty, and very, very martial art-like, no? Itong phone na ito. Sobrang grabe. And pansin nyo, sobra kong ina-idolize si Bruce Lee. And pansin nyo, yung logo ko, pinattern ko pa after Bruce Lee. So bago natin talakayin ang gaming dito sa phone na ito, pag-usapan muna natin ang mga specs ni K40 Gaming. So itong phone na ito, meron siyang MediaTek Dimensity 1200. 5G na siya together and it's also a 6nm chip. Octa-core siya up to 3 GHz ang kanyang speed, no? Ang sabi ni MediaTek, this is the flagship for this year, 2021. And kayang-kaya daw na tapatan ang Snapdragon 888. Lalo na pagdating sa gaming, hindi daw sila magpapatalo. Malalaman naman natin to later sa mga benchmark and also sa gaming. Then at the same time, meron siya 6.67 na OLED display. 120Hz of screen refresh rate, which is, of course, definitely, it's a very, very welcoming na specs, no, dito sa phone na ito. Together with the HDR10,
Ang kanyang brightness, no, is 500 nits. It's very, very bright na, no? Pero of course, syempre, pagdating sa AMOLED, it's a little bit brighter, no? Siguro mga nasa 600 or 700, which is, of course, mas welcoming and mas brighter. Malalaman natin yan, so, of course, syempre, under the bright sunlight, kung mababasa natin ang mga pictures, makikita ba natin ang mga text na mga sinesend sa atin, no? Kasi there are times na pagdating sa under the sun, bright sunlight, pag hirap na hirap kang basahin, it's just like parang, sayang ang phone na binay mo dito, no? Ang mahal-mahal, tapos hirap na hirap ka magbasa under the bright sunlight. Grabe ang protection dito sa phone na ito, no? Very, very tough. Meron siyang Corning Gorilla Glass 5 protection sa harap, Corning Gorilla Glass 5 protection sa likod, plus aluminum frames ang meron dito sa phone na ito. So, grabe, ganong katibay, ganong katindi itong phone na ito, no? Parang si Bruce Lee. Now, alam nyo ba, itong phone na ito is IP53 splash and dust proof? Pwede isabak sa mga laban. Sinabi ni Xiaomi na gaming phone ito, definitely meron siyang game triggers. And hindi lang siya basta-basta game triggers, physical button siya. Oh guys, tingnan nyo. Grabe. Ang sarap pumindot, clicky-clicky, diba? Siguro the only thing na missing dito sa game triggers is yung kanyang sound effects when you pop up yung kanyang game triggers doon. Sa Black Shark 4, pag pop up mo, tutunog siya. Click, click. Yung parang mechanical clicks. Maririnig mo parang umaangat yung ano niya, yung dalawang pindutan niya. And ang sarap pakinggan, no? Especially when you're a gamer. Now, itong phone na ito is running on the latest MIUI 12.5 together with that Android 11, no? So, very, very updated to phone na ito. The only thing na wala dito siguro is to install Google Play. As of the moment, wala siyang GMS and probably, hopefully, soon, ibalik ni Xiaomi para malagyan natin ng GMS or Google Play dito sa phone na ito. And right now, ang kanyang camera is a triple camera setup. Pansin ko mga phones ngayon, no, bumabalik sila sa triple camera. I'm not sure kung bakit nila binabawasan. It used to be quad camera na, no? Pero right now, bumalik ulit sila sa triple camera and it starts off with the 64MP na main shooter. Meron siya aperture 1.7 together with that 8MP ultra-wide sensor. Of course, a 2MP macro lens. Together sa harap, meron sa 15MP na front shooter. At yan ang kabuuan ng kanyang camera setup dito sa phone na ito. Malalaman natin ang performance later pag pinakita ko sa inyo ang mga pictures. Pansin natin sa mga Mi series, nakipag-collaborate si Xiaomi kay Harman Kardon. And right now, dito sa Redmi na gaming phone, JBL na. Pansin ko nung naglalaro ko dito, no, especially nanonood ako ng YouTube, ang lakas ng tunog nitong phone na ito, no. Dito sa kwarto ko, no, itong 30 square meter na room ko, no, punong-puno ng sounds. Grabe, rinig na rinig ko, lalo ng mga gunshots sa Call of Duty, ang lutong ng sounds. Malalaman natin later. Then finally, ang kanyang battery is a 5,065 mAh of capacity together with a 67 watts of fast charging. Definitely, it's very fast. Nakapag-charge tayo, no, from 13% to 100, natapos tayo within 1 hour using yung kanyang yellow na cable and kanyang yellow na charger. Sinabi nga talaga ni MediaTek na kayang-kaya niyang tapatan ang Snapdragon 888. And tinay natin sa kanyang Antutu benchmark. Nakakuha siya ng 707,000 points sa Antutu benchmark, which is for me, sabi ko, teka, pag kaya mo tapatan, at least medyo malapit sa kanyang, ang kanyang scores, which is for me, medyo malayo pa. Nasa 800 na kasi si 888. And of course, some other benchmark like iTutu, 272,000 points. Max out sa Slingshot Extreme. Ito ang hinahanap ko. Pareho sa Snapdragon 888. Probably one of the things na hindi nakakatuwa dito sa phone na ito, no, is just a level 3 na wideband security dito sa kanyang DRM info, which is for me, sabi ko, teka, ang ganda ng screen, pero hindi siya makasupport ng HD, no, sa Netflix. Is for me, yun ang siguro kanyang downside. So, chinek natin sa refresh rate checker, no? Tama, 120Hz sa screen refresh rate. Malalaman natin naman definitely sa app na ito at hindi sa ating mga mata. So, inalam din natin kung gaano ka-efficient sa battery si Dimensity 1200, no? And nakuha natin ng 14 hours and 22 minutes dito sa PC Mark na battery stress test, no? Ginamit ko to at under 60Hz, no? Para most likely, yun naman ang isi-set natin, eh. Kung hindi naman tayo nag-gaming, medyo sayang sa battery to use 120Hz. So, being able to survive 14 hours and a half, pwede na. Very, very nice na siya. Makunat na siya, no? So,
based on my daily usage for almost 1 week na, no? Basta sabi ko sa inyo, kulang-kulang, siguro nakaka-survive naman siya ng 1 whole day. Pero kung sinabi mo sa akin na aabot siya ng 2 days is definitely hindi niya kaya. Medyo talagang power hungry si MediaTek Dimensity 1200. So, naroon tayo ng YouTube dito sa phone na ito, no? Indoors, sabi ko sa inyo, ang ganda ng kanyang display. Malaki ang kanyang display, no? Hindi naman ganun kalaki ang kanyang mga baba. And definitely, masasabi ko sa inyo, it's very, very enjoyable watching videos on this phone. Dahil sa kanyang very, very nice na display. And what I noticed dito sa phone na ito is very, very symmetrical ang kanyang mga chins, no? Sa ibabaw, sa ilalim, at sa mga gilid, no? May mga ibang phone kasi when it comes to yung mga baba niya, no, mas malaki definitely ang nasa ilalim. Ito is very, very symmetrical. So habang nanonood tayo ng video dito, tinry natin ilagay sa maximum ang kanyang volume. Tinry natin kung gaano kaganda ang sounds dito sa JBL na stereo surround sound. Sabi ko sa inyo guys, it's really, very, very, very nice. Enjoy ko ang mga videos dito. Lalo pa nag-gaming ako. Ang sarap na experience. So speaking about gaming, yan ang gusto natin i-focus dito sa phone na ito, no? So definitely right now, one of the things na is missing dito sa phone na ito is a game space mode. So pansin natin sa mga Nubia Red Magic, meron sila sariling yung mga game space. Si Black Shark, meron siyang Shark Space. Itong si Redmi gaming phone is also using the same game turbo mode tulad ng ibang mga Xiaomi phones natin, no? Which is something na shouldn't be happening on a gaming phone. Kasi gaming phone to eh. Definitely you should have yung sarili niyang gaming space para yung mas optimize siya para si gaming. Pero nevertheless, meron naman si game turbo mode. So tinry natin gamitin tong game turbo mode niya, no? And it's definitely almost the same. Game space. So definitely it's almost the same like yung mga na-experience natin sa Xiaomi Mi 11, sa Mi 10T Pro, sa Redmi Note 10 Pro. It's the same game turbo mode, no, na ine-enhance niya ang iyong gaming experience. Bibigay siya yung full resources na kailangan mo just for gaming. So dito na rin mako-configure itong dalawang game triggers, no. So na-configure ko siya for Call of Duty. So right now, papasok tayo sa Call of Duty. And of course, nakaangat na aking dalawang game triggers. And right now, check natin ang kanyang settings, no? So, kayang-kaya niya mag-high settings dito sa Call of Duty. Grabe, masasabi ko siya na guys, it's the first time na magawa si Xiaomi ng gaming phone. So, kung akala nyo si Black Shark is owned by Xiaomi, dyan kayo nagkakamali. Si Black Shark, nag-invest si Xiaomi dito sa company nito, pero they do not own Black Shark. Take note of that. So, dito sa game experience, no, ng Call of Duty, masasabi ko sa inyo, grabe, it's very smooth, very nice. Well, sinabi naman ni 3D Mark kanina sa kanyang graphics test, no, it's max out, meaning okay na okay ang performance dapat dito sa mga games na nilalaro natin dito sa phone na ito, no? And of course, hindi naman tayo napahiya dito sa gameplay. So, masasabi ko siya, smooth na smooth ang aking experience dito sa Call of Duty. As much as possible, no, tinatry ko maghanap ng frame drops dito. It's very, very minimal, close to zero, no? So, halos wala naman napansin. After playing for roughly 30 minutes, basta sabi ko sa inyo, okay siya, no? So, hindi ko na-feel na naglalag si Call of Duty dito sa game na ito, no? So, definitely, together with the JBL speakers, ang sarap-sarap na maglaro dito, no? So, yung experience mo is parang very, very immersive, no? The only thing na napansin ko dito sa kanya, no, after playing Call of Duty for roughly 30 minutes, siguro na pag nasa 15-minute mark, napapansin ko medyo umiinit na likod, no? Pero pagdating ng 30 minutes, medyo mas uminit pa siya, no? Pero yung init niya is yung pwede na, tolerable pa naman siya. Hindi tipong init na sobrang init na nakakapaso, no? Pero of course, I would prefer na lagyan natin ito ng cooler para lumamig siya habang naglalaro tayo, no? Siguro imagine pag naka 30 minutes yung ganun kainit na siya. What more kung 2 to 3 hours, 4 hours ka naglalaro, probably mas mainit pa to. So, yeah, you have to be careful there, guys, na first pa lang ni Redmi to, so definitely expect some bugs dito sa phone na ito.
Now, going over sa Genshin Impact, masasabi ko sa'yo, si Genshin Impact is very, very graphics intense, no? Lalo na when you feel na pag naglalaro ka, mapapansin mo minsan, pag nagsiswing ka to the left, to the right, mapapansin mo parang naiiwan na yung screen. Siguro pag pangit ang yung mga processor, no? Doon mo makikita, doon mo matetest na pagdating sa Genshin Impact, doon mo mafe-feel na parang lag na lag siya ang game na yan, no? Pero sinet natin sa highest setting ng overclock na nga daw siya. Sabi dito sa settings, it really perform, and of course, nonetheless, very, very immersive ka na experience, no? So, nag-enjoy ako for roughly mga 1 hour dito sa Genshin Impact. So, medyo nakalayo na rin ako, no? And nag-enjoy ako dito sa game na ito. Pero yun nga lang, masasabi ko sa inyo, after 1 hour playing, medyo uminit nga talaga ng gusto. Itong likod ng phone ni K40 Gaming. So, yeah, I really highly recommend na lagyan nyo ng cooler itong phone na ito kung gusto nyo maglaro ng more than 30 minutes. Talagang kakailangan ninyo kasi uminit ka talaga siya. So, meron tayong nakuha mga camera shots dito sa phone na ito, no? Normally, on a gaming phone, medyo sablay pagdating sa camera. Siguro dito naglalamang si Redmi, no? Kasi experience na sila gumawa ng mga magagandang camera, like yung mga Redmi Note 10 Pro, which has a 108MP na camera. Sanay na sila, gumaganda na talaga ng gusto ang kanilang mga camera performance. Now, in-integrate nila dito ang 64MP, no? Sa MIUI 12.5, and sinasabi ko sa'yo, it did not disappoint. So, nakapagkuha ako ng mga magagandang shots outdoors, and of course, indoor shots, okay din. Under some low light shots, no, nakapag-perform siya ng maayos, lalo na pagdating sa selfie, it's looking good. And probably siguro masasabi ko sa'yo pagdating sa gaming phones, ito siguro pinakamagandang camera, no, out of all the gaming phones na natest ko dito sa channel ko. So bibili na kayo ng K40 Gaming ni Redmi? Sabihin ko sa inyo kung saan ko nabili. This phone is available at Shandy Philippines, and pretty soon it's also going to be available at Shandy Masangkay. And now for the most exciting part dito sa show na ito. Di ko alam nyo na eh. Sabihin ko pa ba? Mag-giveaway si Idol Richmond. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi 3 phone. Ito. See? Sabi ko sa inyo, meron akong surprise, and pa rin natin. I-giveaway ko tong 3 phone na ito once umabot tayo ng 100,000 subscriber dito sa Gadget Sidekick, and ito ang ating mechanics na kailangan sundan para manalo. So, itong IQOO na phone na ito is being sponsored by Shandy Philippines. Itong Mi 11 Lite 4G is being sponsored by Shandy Masangkay. Itong POCO X3 is being sponsored by yours truly, kamukha ni Bruce Lee. So, definitely thank you Shandy Philippines and Shandy Masangkay for sponsoring these phones to me. And of course, pag kailangan nyo ng mga cellphones, mga gadgets, mga accessories ng cellphone, guys, visit nyo sila, si Shandy Philippines and si Shandy Masangkay sa kanilang Facebook page. Don't forget to visit them. I'll post the link below sa description box kung saan nyo makikita ang Facebook page ng Shandy Philippines and Shandy Masangkay. And guys, very, very accommodating ang kanilang mga staff. They are ready to answer your inquiry. Gusto nyo kasama rin tong shirt ko?